Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Atong kamustahon atong mga kapuso dinha sa General Santos City ug Cotabato City. Sa maayong buntag. Mayong buntag Sabjil, ato sa bigritog mayong buntag ang atong mga kapuso sa Lagindingan ug Initaw sa Misamis Oriental Province. Karong Wednesday morning mga kapuso atong makauban ang usa ka kagay-anon nga naga-bake og fondant cake nga patok alang sa mga special occasions labi na karong panahon sa Kapaskuhan. Atong makauban unya taod-taod si Awi Chavez. Samtang sa mga dagkong events dinhi sa Davao City, madungog nato ang iyang tingog apan dili nato siya makita on stage. Karong buntaga atong ila-ilahon ang voice-over talent nga si Stephanie May Tuhan ug paminaw nato ang iyang nindot nga speaking voice. Ug sa Best Talk, makauban at Attorney Resi ang bagong kapuso orchest nga si Chanel Agustin. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Mga kapuso, atong sugdan ng atong matagbuntag pinaagi sa Isang Puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko. Isang puso, ngayong Pasko. Mas ma-feel kayo nato ang Kapaskuhan, no? Ug mga kapuso, aron mapalanog ang inyong tingog sa tibuok Mindanao, i-video lang ninyo ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, karong buntaga, atong makauban ang usa sa mga boses sa likod sa mga dagkong public o private events dinhi sa Davao City. Kung sa una mga kapuso, madungog lang nato ang iyang boses. Karong buntaga, ato siyang makita na og ila-ilahon, si Stephanie May Tuhan. Steph, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta na? Maayong buntag, Jiel, at sa mga kapusong Mindanaon, maayong buntag sa inyong tanan. Wow, wagay duda no, sa greetings pa lang, makadali na gayon ang tingog. Makaingon jud ka mga kapuso nga, murag na dungog na gyud ako to nga boses ba? Thank you. Oo. Steph, unang-una, how young are you katong na-discover nimo ang imong voice-over talent ug hosting skills? Actually, I was 17 when I landed my first job. Dito gid as a radio DJ, I become a radio DJ. Dito gid na polish ang ako ang boses. My backstory yan, Jill, kasi sa school, I remember when I was elementary days, I was bullied kasi dako jud kaayo kog tingog for a girl. Most girls of my age medyo kanang mga cutesy, whispery voices, pero ang sa ako medyo booming jud. But you know, if it not that been for radio and my radio stint, dun ko nalaman that I can really make use of this instrument. With hostings naman,
Dahil din sa radyo, ayan, may mga bookings ako. I started first with weddings and social events. And then over the years, we have mall shows, we have corporate shows, and then conferences and pageants. Ayan. Steph, unsa ba nga mga events din sa Mindanao, ingon man sa Davao City, ang ikaw ang nag-voice over, o how about kato mga advertisements pod? Marami-rami na rin eh. Marami-rami na rin. Sa Davao, well, I have sa radio commercials and then I have hotels, I have condos, telecom, nature parks, skincare line, banks, airlines, schools, ganyan, malls, cars, restaurants. Steph, unsa ba imuhang ma-feel? For example, moadto ka sa usa ka mall tapos madungog nimo ang imuhang kaugalingong boses sa mga announcements, sa mga advisories. As a safety precaution, we highly encourage the practice of social distancing. Make sure to observe 1 meter distance from the next customer. Please refrain from talking to our cashier, our bagger, to protect you and our crew. Until now, I'll be surprised na agi usay gyud nga muundang jud ko maglakaw ko sa mall na muunda ko ako ba ni? Dili siguro niya ako murag ihunana ba because you know sometimes ang mag voice over magug ka lain magud you sound differently depende sa mood, depende sa script nga ginahatag sa imo nya usakay pag na ako sa that certain mall makaingon ko nga ako ba ni nag-ingon ani murag di man siguro, but you know what, nakakatuwa. It really makes me happy na kahit papano na showcase na ako ang God-given skills. Yan. Steph, unsa ba ang most memorable nga experience nimo sa pag-voice over? I think the most memorable would be kanang pageants. Ayan, for the last 3 years, I think 3 years na ang nag-voice over sa Hiyas o sa Mutya ng Davao. Well, thank you very much kay ako ang ilang napili. So dako kayo akong pagpasalamat ana. And I think before the lockdown, we have yung 3D light show. Wala mga ilang days lang siguro to. At saka the latest one was the Christmas lighting ceremony for 2 malls. Ayun. Unfortunately, a conflict happened between the 2 communities and chaos prevailed. Bangsa Marana, City Alea Ajisali, candidate number 3, Yvonne Ortega. She advocates for mental health awareness with freedom of speech. Oh wow, so kabalo na ay nga imuha itong tingo ang ginagamit. So speaking of voice no, Steph, unsa ba imuhang ways para mapangalagaan pud ang imuhang boses? Kailangan make sure nga at least kahit papano, very simple, no cold beverages. Nasanay naman po good ko nga dili mo inom og bugnaw. So, well, sometimes I treat myself with juice drink, pero pag may schedule gani ko nga VO, especially if it's live or even if it's recorded, make sure gyud nga dili ko mag-inom og bugnaw nga tubig. And no sweets, at least during the voiceover kay may strain gyud ang imuhang boses ana. Karong panahon sa pandemya, kay wala na kayo mga events no, ug sagad mga online na lang. Paunsa ba ang new normal as a voice-over talent? O kamusta ba ang dagan karon nga doon natay pandemic? With the events, naamang gihapon pero dili kaayo, dili as much as compared to the previous years. My webinar, I do a webinar for a certain company. With VO naman, you'll be very surprised, no, Jill, that voiceover is quite in demand in the new normal. Why I say so? Because during the start of the lockdown, ay mga increase regarding sa pagbuhat og mga safety precautions for malls, for companies, safety measures, infomercial, like ay isang brand na isang gamot, magbibigay sila ng script sa'yo kung kakailanganin nila for a TV or a radio spill. Websites for online stores, mo na may nauso karon kaya uban dili naman gid mo gawa, so I have also that. So yun ang mga ginagawa ko, and even before the pandemic I also do book trailers ana. So yun. Bisan pa man nato sa pandemic karon no, blessed gihapon ka Steph kay nagyo pinagaabot nga mga blessings. Oo. Ug wa ka puso kay lagi usa ka voice over talent ang atong kauban. Syempre, naa siya'y pa-sample. Pina voice over challenge. Go ahead, Steph. Actually, I did this for a certain company, pero di ko na lang i-mention yung company ha. Sige, try natin. Parang, kunyari, tumatawag ka sa kumpanyang ito and then you will hear the voice that says, "Hello, and thank you for calling Company X. If you know your party's extension, you may dial it at any time. Otherwise,
choose from one of the following options. To speak with the operator, press 0 at any time. For sales, press 1. For technical support, press 2. For billing, press 3. For information about our company, press 4. Ganyan. Thank you for calling. Wow! Oh my God! Ang galing! Kaya nice! Kanang soothing kay sa ears ang boses. Ano? Naulaw man sad ko eh. Naman po'y mga nai. Kanang nakatutok Apoy, o mga- daminaw lang gid ko pag-ayo. Sweet ba? Napoy mga Tagalog na yung mga Bisaya, but usually ang maabot gid sa ako usually English yun. Wow! Galing jud kayo imuhang boses, Steph. Thank you so much for sharing your talent with us. Salamat sad kaayo. Thank you kaayo sa inyong panahon. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Kadong buntaga atong kumustahon ug ila-ilahon ang one of the newest fresh faces ng Kapuso Network. Walalain pa ako di si Kapusong Chanel Agustin. Maayong buntag, Chanel, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. You look so glowing. What makes you positive these days? Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. What makes me positive these days? Ang aking mga taga-suporta po dahil sa araw-araw po nilang pagsusuporta sa akin at efforts nila, sobra po ako na-overwhelmed. And also sa aking family dahil nandyan po sila palagi sa akin para suportahan at i-motivate ako sa aking career. Grabe, alam mo, excited kami na mas makilala ka pa ngayong umaga bilang isa sa mga newest and freshest faces ng GMA Artist Center. How do you feel? At syempre, pwede mo naman kami kwentuhan something very interesting about Chanel. Ayun po, mahilig po akong sumayaw, mag-makeup tutorial. Ayun po yung aking nagpapasaya sa akin. Ayun po. Yun nga parang isa ba yun sa mga new skills na natutunan mo ngayong pandemic? Nahilig ka ata gumawa ng mga TikTok videos at saka mga YouTube videos, Yes, right? Opo. Ayan. Nakita namin yung mga yung mga makeup tutorial videos. What are your top 3 naman na must-have makeup items? Ang aking must-have 3 makeup products ko po ay una sa lahat ang lipstick po dahil yun lang po ang dalhin nyo, good to go na po kayo. At second po ay yung blush dahil pang-fresh po siya. Parang mag-glow po yung cheeks nyo at yung face nyo po. And syempre, yung mascara po dahil para sa akin po, mas pinapa-expressive niya po yung eyes ko. Right. At saka lalo na kung kasing angelic ng face mo, tsaka kasing fresh ni Chanel. Why not? Thank you po. Pero Stress po Chanel, kayo. nako. May mga ginagawa ka ba ngayon, Chanel, para paghandaan yung mga feature projects mo? I'm sure maybe you're doing some acting sessions. Baka naman may mga tips ka sa mga nanonood sa atin ngayong umaga. Ayun po, sa aking mga nakuha ko pong aral sa aking workshop ngayon sa GMA, una sa lahat, yung mabibigay ko pong tips sa inyo pag sa acting ay yung wag maging conscious sa harapan ng camera dahil yun yung isa sa nagpupush sa'yo na wag mong i-express kung ano yung nararamdaman mo. I think napaka-importante po talaga na kung ano yung nararamdaman mo sa binigay na character sa'yo, yun lang po yung express nyo sa harapan ng camera. Dagan kayong salamat, Chanel. Mga kapuso, i-follow nyo na si Chanel Agustin. Dagan kayong salamat for your time with us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang umaga po. And that was Kapusong Chanel Agustin. Tutok lang mga kapuso, kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sagad ka nato labi na kung adunay special occasions dili gayon mawala ang cake sa handaan. Og diri sa Cagayan de Oro City, adunay nagahimo og fondant cake nga swaksab karong panahon sa Kapaskuhan.
Atong makauban karong buntaga ang cake designer nga si Awi Chavez. Paryente guro nako ni. Ma'am Awi, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Good morning, mayong buntag. Okay lang. Ikaw, kumusta po? Okay ra pod kayo, ma'am. Thank you for making time with us, ma'am. Pero ma'am, ginaunsa ba nimo gina-conceptualize ang disenyo sa imong gina-bake nga cake? Nag-specialize ko og customized cake. So, most of the cakes nga akong ginabuhat, mo say something good about sa celebrant. Mo say siya og kumbaga na siya story to tell about sa celebrant. So most of the time, mag-interview ko sa kanang mag-order sa ako. And sila po, muhatag sila sa akong idea, concept, or theme sa ilang event. Along the way, ma'am, nakatry pod ba ka og trial and error sa pag-bake ug pag-design hangtod sa makuha nimo ang saktong moisture, lasa ug disenyo sa cake? Murag wala man ko gyud nag-agi ingon ana because love mo good kay nako ang paghimo og customized cakes, mag-decorate. So careful kay ko. I take into consideration unsay gusto sa client and I have very good attention to detail. So kanang studyhan sa gyud nako siya ba. And it takes so much time and good to create customized cakes. So dili siya kanang bara-bara lang kaya nag-order ingon nani. Dili imo gyud siyang studyhan. And one thing sa ako among good kay I'm very passionate about doing it. So it's more of quality sa ako than quantity. So I only accept what ako makaya in a given time. Karong panahon sa Kapaskuhan, naanda nato, ma'am, katong mga traditional cakes sama sa chiffon o katong mga square o circle ang shapes. Apan kining fondant cake, unsa ba ni nga klase sa cake, ma'am? Ang customized cakes in fondant, sa tinuod lang, daghan kayo kaog mahimo nga different shape, sizes, design. Kay ang nakatsada sa fondant is ma-manipulate man gud nimo siya to whatever it is na imong gusto himuon sa cake. So, pwede ka the traditional shapes na round, square, rectangle, kana heart. Sa fondant, pwede ka mohimog 3-dimensional. Pero usually, ma'am, basta Christmas season, mas daghan gyud ang naga-order sa imuha og cake? Ang Christmas good, to be honest, sa tanan, sa among industry, sa cake industry, mao ang peak season good sa amo. So, happy mi kung Christmas. And karong COVID, although affected ang tanan, the only thing that we can do is to just think positive. Og karon mga kapuso, atong tan-awon ang pagdisenyo aron mabuo ang fondant cake. So now among ipakita sa inyo kung unsa may mag-prepare sa among chocolate nga iputos na mo og fondant. First is inyo siyang i-coat into with chocolate ganache. Dapat naka-prepare na inyong cake, desired height, and sa iyang shape. So i-coat ninyo tanan ang inyong cake kanang pinahinlo gyud kaayo siya and evenly coated or covered with chocolate ganache. So, inga na lang. And then, i-prepare na po dayon namo after that ang fondant. We use the recipe of the classic fondant. Sa amo nga case, gagamit mi og fondant sheeter. Pwede ra pod magamit mo og rolling pin. So, ang among thickness is mga 1/4 of an inch. Kaya kung gwapo kayo pagkaganash ang inyong cake, dili mo kinanglan og baga kayo nga fondant. Others man good kay mo gamit og baga kayong fondant mo nang mo reklamo ang uban customers ninyo nga gahi kaayo and very thick ang fondant. So in our case, again, it's 1/4 of an inch ang thickness. So inga na ra ang pag-cover. Actually, kung pwede, you have to work a little fast kay like sa amo, we work in an air-conditioned room. Dali siya mo dry ang fondant. And then, inyo lang dayon siyang i-massage, i-stick ninyo siya sa cake. Ang among gigamit to para mo pilit ang fondant sa cake is Crisco or shortening. Then, inyo lang dayong gamitan og fondant smoother. Then, you use a pizza cutter to trim off the excess. So, kana siya. And then, for the base, maogyapon, mas thinner na ang sa base. Siguro mga 1/8 or 1/16 of an inch thickness. Okay, sa base naman lang siya na mo ibutang. So the same thing,
Alalayan ninyo ang fondant. Then again, i-trim off din ninyo ang excess. So kana siya ang cake board, and then kana siya para gwapo gitan aon amo na siyang gabutangan og ribbon at the end. Pagkahuman na og decorate sa cake. Then pagbalhin namo sa cake board, gamitan namo siya og royal icing para mo dikit ang cake. Now I have already prepared the decorations for the cake. So kana siyang iyahang fondant trim nga ibutang sa border. Para kabalo mo how to get the exact length, kuhaon lang ninyo ang circumference sa inyong cake. It's cake diameter times 3.14. Pero mag-add mo og kuan sobra kay na-notice na ako dili siya exactly nga mao gyud ang iyang measurement. Dapat mag-add ka lang og mga 1 inch tingali. So ang akong ginagamit pang dikit is piping gel. By the way, ang fondant is a medium nga imong i-cover ang imong cake. So there are frostings na ay boiled icing or kanang ilang gaignon nga fondant look. Pwede pod ka mag buttercream or just the whipping cream kana. And that's it. See, very smooth ang cake and guwapa. Wow! Itsura pa lang no, makaingon jud kag i-display na lang ang cake kay sayang ang design kung i-slice ra. Dagan kayong salamat, Ma'am Awi, sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi, Ma'am. Say galing gayud kaayo no ang boses ni Stephanie May Tuhan. Ug sanglit gamit kaayo ang iyang voice sa trabaho. Ginasiguro gayud niya nga mapangalagaan kini. Samtang Jill sa mga cake nga ginahimo ni Awi Chavez, ginasiguro gayud niya nga nagahulagway kini sa celebrant. Ug karong padulungay na ang Pasko, nangandam na usab siya sa iyong mga Christmas theme cakes. Sa mga kapuso, isip bagong kapuso artist, gipangandaman gayud ni Chanel Agustina ang iyang acting skills sa gilaumang pagsabak sa mga programa sa inyong kapusong istasyon. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa to mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Chris Jamie nga persistence, perfection, patience, power, prioritize your passion, it keeps you safe. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.